Hello guys! Welcome back sa another video. So ngayon, mag-share ako ng game ko sa London System, ano? Okay, bullet game. So 2172 ako dito. And then 2259 yung kalaban ko. So update lang, nasa ano na rin yung bullet ko ngayon, 22+. It's almost 1 month ago. At nakasave siya sa aking bookmark sa Leeches. So, start na tayo, no? So, d4, d5, bishop f4. So, yan ang main move ng London System. c6, e3. So, kapag meron kayo nakitang slab setup, yan, naka-slab setup siya, bishop f5, c4 kayo. Yan lang naman ang recommendation ko. Depende lang sa inyo. Pwede naman mag-knight f3, bishop e2, kaya c3. Knight d7, knight c3. Queen b6, and then queen b3. So, ganyan yung formation. So, tatandaan nyo lang yan. May panlaban na kayo sa ganitong setup. So, c5 ang tira ko dyan. So, syempre, bawal matras kasi matitake yung pawn sa b7. So, kumain. Pawn takes. a6, d4. So, ang technique ng b4, syempre magbi-b5. Bakit? Kasi pagka nag-take siya dyan, knight takes. Kasi may open check doon ng rook. So, inilag niya na kagad yung rook para ma-prevent yung b5. h3, bishop e7. So, normal knight f3, knight h, knight f6. So, develop lang. Continuous lang. So, yan ang sikreto ng London. Ano lang, good moves lang tayo lagi. Develop yan. Rook FC1. So, kahit ano dito, limbawa, mag-rook C1 ka, rook E1, o kaya rook FD1, hindi yan mali. Kasi, yun yung basehan ng positional player. Basta tumira ka lang ng good moves. Okay? So, knight E5, exchanges. Sa position na to, so, kahit na malakas yung kalaban ko sa akin sa rating, mataas siya. Ano yun eh. Sarado na yung mga pawn structure. So, malabo na basta-basta niya akong matalo. Unless ma-blunder talaga ako, ganun lang. So, drawish pa to. So, yan. Bakit automira dito? Tapos, bumalik lang din ako. Bumalik lang ako dito. Kasi, wala naman threat pa. Yan. Hintay-hintay lang. So, mga waiting moves lang muna. Kasi, yung overthinking, minsan, ano yan eh. Yan yung magpapaubos ng oras mo. Lalo na't ganyan, bullet. So, tamang ano lang, hintay. So, normal moves lang lahat muna. Okay. So, pwede natin sigurong i-take to. Takes natin. Mabawasan ng tao. So, drawish pa rin. Okay. Bawas-bawas lang. So, may threat na siya. So, every time na mag-move ang kalaban nyo, anticipate nyo lang. Ayan. So, nag-group ako. Anticipate. So, kada titira ng kalaban mo, bakit siya dyan tumira? Siyempre, may threat dito, may potential h3. Check. Baka mabitawan, kailangan niya bumalik. f5, rook f4. So, bakit nag-rook f4? Isipin mo, siyempre, may knight d4 coordinated. Okay. So, good move lang yan. Pang depensa dito. Ikot-ikot lang. So, binaba ko lang. Kunat lang. Tapos, pasalamat ako kasi hindi ko naman anticipate na defended yung pawn doon sa b4. Akala ko nga nabitawan. Pero buti na lang may knight c2. So, may weak na siya dito.
dinipensahan niya agad. Pero yun yung naging maling tira na nakapag-F4. So sa mga ganyang posisyon, sabihin niyo lang lagi sa sarili niyo na huwag akong titira ng mali at maaari. Kasi katulad niyan, akala mo, nagbigay ako ng threat dito, parang good move yun, magkakaroon ng blunder. Hindi katulad ng, katulad nito, nakapag-F, yan, may F4 na ako. Good move lang kasi yung ginagawa ko. Yan. So, yan, isa yan sa mga worst thing to do, yung mag-rook G3. So, sabihin na natin, pwede niya siyang mag-rook ganyan, rook dito, rook dyan. Bakit? Bakit ko nasabi? Kasi, ano na nga eh, mag-take down ka na nga ng pyesa, mababawasan ka na ng pyesa, tapos ititrade mo pa yung ibang mong pyesa. So, isa yan sa mga maling habit ng mga chess player. So, pagka ganyan, so, iwas mo na lang para may chance ka pa na makadraw mamaya, maka-counter-attack. So, syempre, ititakes natin yan. Yan ang unang ititakes. Mali yung pag-takes ng, di ba may depensa naman tong rook. Pwede naman ititakes dyan. Pero, mas tama na ititakes mo na kagad para sa akin. Yan. And then, pong takes. Tapos, dito, syempre, may advantage na tayo na knight. Tapos, meron pa tayo, same as black. Pero hindi pa kagad ganun kadali manalo kasi may mga pawns pa siya. Gagawin mo lang dito, strategy, good move lang. Good move. And then yung finalize. Kasi may threat na sa king. So takes. So bakit hindi ko pa rin tinakes dito? Kasi magkaka-momentum yung king o kaya yung pawn. So, kaya lang ako ng king move. Ganon yung advanced thinking. Pero, syempre, pinipilit niya na ako. Tumira siya ng rook do, ng king dito. Napersa na ako. Check. So, may potential. Pass pawn siya. Winning pawn. Nako, eto. Dito ako nagkaroon ng problema. Napaisip ako dito. Kaya bumaba ng 14 seconds. Kasi, biro mo, ano, wala nang haharang. So, wala akong ibang persa doon gawin kundi tumira ng knight. O hindi ako dito tumira, no? Dito. So, syempre, dito lang ang potential ng puntahan. Check. Tapos, check. Buti na lang may knight F3. Check. So, secured na ako dito kasi hindi knight ang tira. King. So, back to the main topic na ubusin yung mga pawns niya. And then, nag-resign. So, lesson to be learned dito is hanggat maaari, tumira ka lang ng good moves. Tapos, atras natin ng konti. Meron ditong posisyon na nahirapan ako. Ayan, pagtira niya. Pag takes ko ng knight, ayan ang pawn dito. Ayan, nag-takes ako. Tumira ng king na may potential na winning pawn, huwag agad magko-collapse. Yan. Gumawa ng paraan kung nahihirapan. And then, para ma-secure yung victory. So, that's it for today. Yan yung gusto kong i-share na game ko. Tatanggalin ko na rin siya sa aking bookmarks. Thank you for watching. So, don't forget to like and subscribe, diba? Para maging updated ka sa mga videos na ina-upload ko. Then, nag-offer din ako ng one-on-one tutorial. Kung gusto mo pang matuto about strategies, opening, marami yan dito sa channel ko. So, muli, this is Coach Eman. So, mag-ingat po kayo palagi. Stay at home, play chess. God bless. That's it. Thank you.